Ambog. Ako lang na imbutang. Very Para ikaw ni Mega Tubuan kanya. Masyada po para iwan i-translate mo kanya. Tagalog na. Na ito ay nabigat Tagalog ko lang kamu karabon ito para Tagalog. Tawag talaga lang natin. Unin basa nini? Bisaya. Bisaya. Tagalog pwede rin, no? Pwede tayo mag-Tagalog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Malago nimat sin Allah Ta'ala ni katutan yu. Amin makahadir kita bihay ni hahambu. Tayo mangod na tuwin ni balik pa agama Islam. Ini ni malago nimat sin Allah Ta'ala. Hambog sadya Muslim, amin makahadir kita bihari. Mainan kita sabab makapag Muslim siya. Ini ni malago na hambog tiranan kasunod na panom sin sulwa sin Allah subhanahu wa ta'ala. So biyang saksen na ito yung buka temod na ito yun amin pag balik Islam niya insyaAllah. Brother, sinong pangalan mo? Mapil. Mapil. Mapil? Mapil. Mapil. Mapil? Apo. Mapil? Mapil. Mapil dito? Sumpo. Sumpo. Sumpo, mapil. Mapil, sumpo. So brother, ngayon anong nagtulak sa iyo magbalik Islam? Dati pa po, bata pa po ako. So ang alhamdulillah. Guide. Opo. Ay sige. Pinili ka ng Allah Ta'ala para makapag-Muslim. Hindi ito dahil sa kaalaman natin or talagang gusto mo. Ito ay 100% talaga na pagpili ng Allah Ta'ala. Inna Allah yu'tid dunya liman yuhib wa la yuhib wa la yu'til iman illa liman yuhib. Ang Allah Ta'ala, binibigay niya ang kagandahan ng mundo, ang position, ang money, or ano man, binibigay niya sa kahit sino man. Pero either ang tao gusto niya, mahal niya o hindi, binibigyan niya ng mga world na to, luxurious world. Pero ang pag-Muslim, ang maging mananampalataya ka sa Allah, ito ay pinipili niya. Binibigyan niya ang pagiging Muslim sa mga tao, gusto niyang mahalin. So thank you tayo sa Allah Ta'ala, pinili ka ng Allah Ta'ala. Before ka mag-shahadat, kasi ang requirements kasi, ang tao, magiging Muslim siya ulit kung halimbawa nag-kafir siya. Ang shahadatayn, yung magsaksi ka. Sabihin mo ulit sa sarili mo, hindi ka pinilit. Yung taos puso sasabihin mo na magsasaksi ka ng Allah Ta'ala magiging ang siyang Diyos. Tapos ang Prophet Muhammad ay utos ng Allah. So before ka magsashahada, magsasaksi, may mga ulama kasi nagsabi na hindi maayong pantas ang tao magsasaksi sa hindi niya masyadong kilala ang sasaksihan niya. So, mas mainam makilala mo konti ang sasaksihan mo, ang Allah Ta'ala, ang Prophet Muhammad. Para at least ang sasaksihan mo is kilala mo talaga. Bigyan kita ng konting yung nazar, anong tawag dyan. Pag-iisip, para maisipan mo sino talaga ang Diyos. Yato na tuang sida, dilantang katiyo na darbihan. Dilantang katiyo kuan mga tayo mga pasalaon kaw si mga ulama. Intao, sa reyo-rewang siya magsaksi. Kakilah ni saksihan niya. Saksihan ko irong Tuhan mapatusumpon malingkan Allah. Musi nakikilanin Allah Ta'ala. So ang mga ulama nagkaul, labi paunahunin nazar, amin pagpakila kanya sin Tuhan, labi rin sin magsyahadat. Bukod lang na matupag syahadat siya, hari na kakilahanin, saksian niya. So, tiyo-tiyo sa dyan, inshallah, ang karita. So, Brother Mafi, ngayon magsasaksi ka na walang ibang Diyos maliban kay Allah. Sino ang Allah? Ang Allah ang siyang tagapaglikha. Binasa ng minamahal nating ustad kanina sa prayer. Wallahul Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Allahul Khaliqu, ang Allah Ta'ala tagapaglikha.
Pag sinabi natin tagapaglikha, walang ni isa ang makakaligtas na hindi siya ang lumikha. Lahat siyang tagapaglikha. Ito ang Diyos. Isang kategory ng isang Diyos, dapat ang Diyos, lahat siyang tagapaglikha. Ni isa. Walang ni isa na hindi siyang tagapaglikha or nalikha mag-isa or nabuo mag-isa. Lahat, walang ganun. Maliban kay Allah, lahat siya ang tagapaglikha. Ito ang Diyos. So ngayon, pag-isipan natin, kung pag tumingin ka sa langit, imposible ang langit mabuo mag-isa. Meron talaga tagapaglikha. So isipin mo, sino ang pwedeng maglikha nito? Sino ang may power na maglikha ng langit? Yung sun, maggalaw, araw-araw. So kahit sino pang Diyos dalhin ng tao sa'yo, sabihin natin si Jesus, wala pa siya nilikha, hindi pa siya dumating, meron na ang mundo. So hindi siyang tagapaglikha ng langit. Sabihin natin soul or spirit or anumang sabihin ng tao na ito ang Diyos, pag hindi siyang tagapaglikha ng langit, hindi rin Diyos. Di ba? So uuwi ang isip mo, walang pwedeng lumikha, makakaya maglikha ng langit maliban ang Diyos. Maliban ang Diyos. So sinong may kaya niya maglikha? Walang iba kundi ang Allah Ta'ala. Uuwi ang isip ng tao, walang makakayang maglikha ng langit, mag-protect langit kundi ang Allah Ta'ala. Siya lang ang may kaya. So isa na itong magiging basihan natin na ang Diyos ay Allah. Kasi walang pwedeng makakaya ng ginawa ng Allah. Langit, mga tao, nilikha niya. So, ito ang Allah Ta'ala. Ang tagapaglikha ng lahat. Tapos ang Prophet Muhammad ay sugo niya. Lahat ng gusto niyang sabihin sa mga tao, binigay niya sa Prophet Muhammad. Siya ang nagbigay ng testament na anong gusto niyang gawin ng tao. So lahat ng sinasabi ng Prophet Muhammad galing kay Allah Ta'ala. Kaya pag tingnan mo yung mga sinasabi ng Prophet Muhammad, talagang guided lahat. Talagang galing sa Diyos. So ngayon, sasaksihan mo na walang magsasaksi ako na walang ibang Diyos maliban kay Allah at magsasaksi ako na si Prophet Muhammad ay utos ng sugo ng Allah Ta'ala. Yun ang sasabihin mo. Pero before yun, ka muna sa Arabic. Kasi ang syarat kasi sa Arabic term, sasabihin mo. Paginggan mo ako muna. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngayon, iikot ka sa akin. Kaya ko gano'n, straight. Hindi. Or ikot ka lang ha. Ang ibig sabihin nun, magsasaksi ako na walang ibang Diyos maliban kay Allah at magsasaksi ko na si Prophet Muhammad ay sugo ng Allah. Yun ang ibig sabihin. Magsama ka na. Ashhadu alla ilaha illallah ulitin natin ha. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Magsasaksi ako na walang ibang Diyos maliban kay Allah at magsasaksi ako na si Prophet Muhammad ay sugo ng Allah. Allahu Akbar. Takbir. Alhamdulillah. Allahumma ya Allah Rahman Rahim ya Wadud ya Dzal Shamad ya Fa'al lima nahnu. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal syukru kulluhu wa biyadikal khairu kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu sirruhu wa alaniyatuhu. Ighfir lana ya Allah ma madha min dhunubina wa asibna fi ma baqiya min a'malina warzuqna a'malan
ولا تنسى ترضى عنا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم بارك لهم بارك له في دخان الاسلام. اللهم بارك عمرهم بارك اللهم بارك عمرهم بارك عملهم. اللهم تقبل شهادتهم انك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. وربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. So